Ayan po si Sampi. May sakit si Sampi. Ito yung dalawa niyang kuya. Si Sampi may sakit. Sampi. Kawawa naman si Sampi. Ito si Panda. Si Brownie. Malakas na yun si Sampi. Lalakas na yan. Diba, Sampi? Yan, Sampi. Lalakas na yun si Sampi. Tingnan niyo po yung gilid na. Pula na. Diba? Si Sampi ay lalakas na yan. Kala niya, Sampi, malakas yan si Sampi bawal yan sumuko. Dagdag namin yan si Sampi. Sampi.
Sampi. Nakatingin si Brownie. Bye-bye, Sampi. Ano nangyari sa'yo? Dito ka lang pala? At nag-iisa na sa tindaman? Hindi ko po alam kung nasaan si Tina. Tingnan niyo, magaganda ba? Sa palagay ninyo, maiibigan ba po ito ng aking Tina? Kahit na may ibigan niya yan, manasabi. Sana nga, Mugos. Ang ganda talaga ni Kaibigan sa sawa biligan sa... Ano?